Feel me like a Hellcat. Hello, hello. Ayan, wala akong magawa. Kaya ngayon, akin ang ginawa itong microphone. Binalutan ko ng binulutan para masolusyonan lang ang problema na wind noise. Ayan, okay ba? Mamaya i-check natin doon sa sementado kung malakas pa rin yung wind noise niya. Ayan, abang-abang lang mga tropa. So ngayon nga, totally lockdown ang buong Pilipinas, hindi lang sa Manila, pati din dito sa Kawayan. Kung maaari, hindi sila magpapasok ng mga galing sa ibang bansa unless naka-quarantine sila ng 14 days ata yun. Ayan. Keep safe everyone. This is Moto Reborn. Huwag natin pababayaan ang ating sarili. At una sa lahat, huwag tayong makakalimot sa gumawa sa atin, ano? Yun lang naman eh. Kahit anong sakit yan, kahit anong karamdaman yan, siya, kung saang magpapagali sa'yo, okay yan, no? Dapat huwag natin kalimutan, no? So yun, okay ba? Okay ba yung mic natin ngayon? Feedback naman na lang dyan. So dito sa amin kasalukuyang ginagawa lahat ng mga daan. Ayan, kung nakikita ninyo. Dati, nung bata pa ako, sobrang alikabok kapag pumupunta kami sa city. Ayan, ang daming alikabok. Pero ngayon na, oh, tignan nyo, sementado na rin. Ayan, okay ba? Ayan yung open visor. Ayan, lakas ba? Open visor yan, ha. Ayan, pabalik natin, try natin close visor naman para mapagpupata natin ng ayos. So yan, ano, okay na ba? Tumatakbo tayo na 76 kph. Bali, ang ginawa ko dito sa mic, yung gloves, surgical gloves, dalawang surgical gloves, tapos scotch tape. Try natin yung gumagana. Ayan.
Init na naman. Maganda kapag nagpapainit minsan. Kung wala kang alcohol, pwede kang magpainit para mamatay yung germs. Galing mag hugas. So ayan. Okay ba? O, pabalik tayo. Close visor naman. Try natin. Ayan. Close visor. Ayos ba mga paps? Mga mamshis? Mga ka-riders? Ayan. Bali tong helmet ko, merong hindi may sara dito sa may chin mount nya. May dalawa dyan. Open lang. Bali itong helmet ko kasi ay NHK. Ayun, thank you kuya. So yun, shoutout kay kuya. Napakabait. So yun, tumatakbo ako ng 76 kph. Close visor. Okay ba mga katropa? Yan, kaganda dito sa amin barangay, meron pabanner. Kagaya dun sa landingan, meron ding banner na banderita. Ay, banner. Nagtaka sila. Sabi nila pupunta ako sa kawayan. Ay, ayan. Balik na ako sa aming bahay. Ayan. Medyo kuwan. Shout out. Ay, bro. Kapwa natin mga riders. Ayan. Patampo. Ayan nga. Okay ba yung natin? At higit sa lahat pala, ito, sabay-sabay tayong manalangin para mabuksan na yung mga virus na yan. As of now, habang dinidiscover pa yung vaccine or gamot sa COVID,
try nating madiscover na ng mga eksperto ano, wala din nagtatagal dito sa mundo. Maliban sa salita ng Diyos, sinabi sa Biblia, heaven and earth will pass away but the word of God will still remain. Ayan. Alright. This is Moto Reborn. Don't forget to subscribe. That's it. Yan.